Tarlagueños, it's me again, Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, another food trip na naman yung i-explore natin dito sa may bypass road sa Perlane subdivision, Barangay San Vicente, Tarlac City, Tarlac. Ito guys yung The Junction Tarlac Poppers Pop. Para silang chicken nuggets and meron silang mga flavors. So excited ko na rin tikman. So meron silang 7 flavors. Mamaya papakita ko sa inyo guys and for sure matatakam kayo sa vlog na to. And kung gusto nyo mag-visit dito, open naman sila ng Monday to Sunday, 1 p.m. until 9 p.m. Ito na Tarlagueños ang mga sinerve sa atin ni The Junction Tarlac Poppers Pop. Ito na yung mga favorite nating on-the-go snack. So, paano ba mag-order ng kanilang mga poppers or mga chicken poppers? So, unang-una guys, choose your size. Meron tayong regular, yung large, then yung kanilang king size. After nun, choose your flavor. So, we have 7 flavors. Unang-una dyan, yung kanilang barbecue. And then, meron tayong original, meron tayong garlic parmesan, salted egg, sweet corn, and of course, yung kanilang sour cream at butter cheese. And of course, kapag nag-order kayo ng mga chicken poppers nila guys, recommended nila, so add 20 pesos para doon sa kanilang mismong cheese. So, lagyan natin itong ating original. Pero pwede nyo rin naman lagyan yung kanilang mga flavored chicken poppers. So, lagay natin dito. Ayan. Wow! Sa prices naman, dun sa ating regular 99 pesos, dun sa ating large 149 pesos, and then yung sa king size nila, 189 pesos. First natin titikman, of course, yung kanilang original. Ito siya. So, may nalagyan siya ng konting cheese, pero tikman muna natin yung hindi siya flavored. Napaka-crunchy guys. And syempre, napaka-juicy niyan sa loob niya. Actually, favorite ko talaga yung mga chicken. So, hindi ata talaga ako nagsasawa sa chicken. And anything na chicken na luto talagang favorite natin. So ito, effortless, boneless sila. Mas may enjoy mo ang kainin. So mga snack on the go, pang appetizer, yan. Mga favorite nating mga chicken poppers. Man natin yung with cheese. So additional flavor dun sa ating mga chicken poppers. So mag-add kayo ng cheese nila for only 20 pesos. Next natin titikman, guys, yung kanilang barbecue flavor. I think depende naman dun sa favorite flavor nyo. Pero yung mismong chicken poppers itself, napakalinamnam na at napaka-crunchy outside. Napakasarap. Garlic parmesan. Alam mo yung yung mga pag nag-unlimited chicken wings ka, so ganito rin, may mga flavors. So ito pagkakaiba yung mga chicken poppers, wala ka lang tatanggalin buto. So on the go, pag nag-order ka na habang naglalakad kayo ng mamasyal, pwede mo ma-enjoy ito. Salted egg. And take note guys, yung mga chicken poppers nila dito is 100% chicken, sweet corn. Yung lasa nung niya, pagka-coated, alam mo yung chichirang sweet corn. Ganun siya. Kaya sa pan ng mismo chicken poppers. Sour cream. And then guys, so nagustuhan ko sa mga chicken poppers, the Poppers Pop, coated lahat yung chicken poppers nila. So like dun sa mga ibang natikman natin, so inano lang siya. Parang binubuhusan lang. So ito sinashake para ma-coated yung buong chicken poppers natin. So last natin, yung kanilang butter cheese. Personal na nagustuhan natin guys, ito kanilang original. So kahit hindi siya flavored, malalasahan mo talaga yung sarap ng chicken poppers, napakalinamnam. Second, yung ating barbecue flavor. Hello Tarlagueños, I am CJ, one of the staff of The Junction Poppers Pop Tarlac. Iniimbitahan ko kayo na matikman ang pinagmamalaki namin mga chicken poppers. We have 7 flavors and we have 3 different sizes. Natikman na natin lahat yung mga sinerve sa atin ni Poppers Pop dito sa may The Junction, Capas, Bypass Road. Kaya kung napanood nyo guys itong vlog na to at natakam kayo dun sa mga chicken poppers nila. So mag-visit na kayo dito. So pili na kayo ng size na gusto nyo and of course yung flavor na favorite nyo. So until our next vlog, peace out.